Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng nakikinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Hope ng Paco, Manila. Hi, Hope. Nag-iisang anak lang po ako ng tatay ko na isang jeepney driver. Si nanay naman po ay sumasideline ng labada sa mga kapitbahay para makatulong po siya sa mga gastusin at sa pag-aaral ko. Alam niyo po ako, gusto kong maging teacher dahil mahilig talaga ako magturo. Pero bago pa man matupad ang aking mga pangarap ay dumaan din po sa matinding pagsubok. Na-inlove po ako kay Gino. Siya po ay crush ng bayan. Kasi napakagaling mag-basketball at gwapo pa. Weakness. Di ko lubos akalain na sa dinabi naming babae ay magkakagusto ako kay Gino. Tapos ako pa yung niligawan niya. Kaya kahit bawal na bawal po ako mag-boyfriend. At 17 pa lang ako ay wala eh. Nahulog po ako kay Gino. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Pasok ka dito. Ala, walang Pasko. tao. Oh, pinalis ko na yung Bakit mo pinaalis? ka-boardmate ko. Ano pinaalis sila? Boarding house niyo to eh. Grabe ka naman. Pinaglaro ko sila ng Dota. Sabi ko, maglaro kayo ng Dota 5 hours. Magdo-Dota din tayo eh. Grabe ka naman, Gino. Ayoko ng ganyan, no. Mahal mo ba ako? Hindi. Mahal, kaya nga sumama ako dito eh. Buti pinaalis mo sila. Gino, Hope. pero, Mahal kita. mahal din kita pero natatakot ako eh. Gino, alam mo naman ikaw ang first boyfriend ko. Tsaka, Ako wala bahala pa akong sa'yo. karanasan. Baka, Wala rin naman akong karanasan. talaga? Ako ang first mo. Ikaw ang first, gitna, and last. Yun yung sabi ng Mahal na friend mahal mo ko. talaga ako, Gino. Mahal na mahal kita. Ulitin ko. Ikaw yung first, ikaw yung magiging gitna, at ikaw yung magiging last ko. Ikaw din, ikaw ang aking una, gitna at huli. Pero handa naman akong ibigay sa'yo lahat. Pero natatakot ako paano yung mga magulang ko, yung Ganun. pag-aaral ko. Malalaman ba nila? Hindi naman kita gagambalain sa pag-aaral mo. Ang sa akin lang naman, patunayan mo na mahal mo ako. Handa akong patunayan, Gino, dahil nababaliw ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Aga? Mahal na mahal Teka kita. dito. Tagal mo naman. Dami pa nating seremonyas. Kala ko ba first time mo? Ba't excited ka? Hindi ka ba excited? Excited! Excited din ako. Opo.
Inaalay ko kay Gino ang aking buong pagkatao. Ang di ko po alam ay parang mababaliw po ako kapag di ko siya nakikita. Kahit isang araw lang, kahit saglit lang. Mahal na mahal ko po siya at nababaliw ako kay Gino. I'm crazy for him. Kaya po, lagi akong sumisibat. At hindi nahalata ng mga magulang ko. Hindi pala, mali-mali. At dito na po nahalata ng aking mga magulang. Dahil, grabe po ang nangyari sa aking mga grades. Papa, wag ka naman pong sumigaw. Papa, wag ka po sumigaw. Papa, wag Wala po. pa nga akong sinabi, ha? Ngayon pala ako sisigaw. Papa, yun po, nasigaw ka po, maririnig po ng kapitbahay. Alam niyo naman po yun, nakikipagkompetensya po sa grades ko yun eh. Papa, Papa. Ako, chismoso pa naman yung ating kapitbahay. Palautang pa. Kausapin mo tong anak mo! Papa, wag ka po sumigaw. Maririnig po ng kapitbahay. Ayoko po marinig. Mama. Ay, bakit ka kasi pala boyfriend? Kabilin-bilin na namin sa iyo. Sinabihan ka na namin na Hindi wag... pa ako tapos. Bong, Ikaw muna, darling. kabilin-bilin na namin. Tapusin mo muna utang na loob ang iyong pag-aaral dahil iyan ang mag-aahon sa iyo sa kahirap. Kahit wag na kaming umahon sa kahirapan, ikaw na lang anak, di ba Bong? Ayan, pwede ka na magsalita. Oo, totoo yan, anak. Sinabihan ka namin huwag kang mag-boyfriend. Ba't ka na boyfriend? Bakit ka nag-boyfriend? Papa, gwapo kasi si si Gino. Gwapo tapos campus crush pa siya. Tapos ako sa akin ng ligaw. Ikaw ba tatanggihan mo? Ikaw ba tinanggihan mo ba yung mga babae mo dati? Di ba hindi naman? Yung iba, hindi. Ba't nabuta sa akin? Palasagot ka, 17 ka pa lang. Mahal ko po si Gino. Ba't kayo namamakialam sa buhay ko? Matanda na ako. Alam ko na yung ginagawa ko. Wala po kayong pakialam kung mag-boyfriend ako. Buhay ko to. Ano? Napakabastos mong bata ka! Pigilin mo ako, darling. Pigilin mo ako. Mama, Ma. Matatamaan ka sa akin! Bakit ganyan ka sumagot? Yan ba ang natututunan mo dyan sa boyfriend mo na yan? Ano ba pangalan, Bong? Hindi nga pinakilala sa atin, malalaman ko paano ko manghula. Sinabi niya kanina, Bino. Hindi. Bono. Abono. Anong pangalan ng boyfriend mo? Gino po! Gino. Tignan mo. Pa, Gino pa yung... Gino. Magpo ka na lang. Ha? Anak. Bakit mo nagawa sa amin to? 17 ka pa lang. Gino pa po yung pangalan niya. Wala po kayong pakialam. Ano gusto Buhay mo? ko to! Lalayas ka dito? Sasama ka? Lalayas na po ako, magtatalo na kami dahil papanagutan niya po ako at papanindigan niya ako. Ganun niya po ako kamahal. Anak, sana naman makinig ka sa amin mga magulang mo. Wala akong ibang nga, nagmamaneho ako, halos wala na akong pahinga, pati yung jeep ko. Para nga po makapagpahinga na kayo kasi si Gino na ang bubuhay sa akin pa. Si Gino pa Ano na! mo? Anong bubuhay? Wala nga trabaho yung batang yun, nag-aaral din yun. Babalik din kayo sa amin, anak, ikaw na buntis. Tagaan niyo po sa bato! Hindi ako babalik dito, hindi na ako babalik sa kahirapan na to! Magsasama na kami, wala kayong pakialam! Wala! Anak! Napakatigas po ng ulo ko, di ba? In love ako kay Gino. Bulag na bulag po ako. At handa kong suwayin ang aking mga magulang para sa kanya. Pagdating ko po sa bahay nila Gino ay nagalit din po ang nanay niya. Malis ka dyan! Huwag ka makichismis dito, ha? Butete ka! Kakainis ka! Baby, bakit Layla, ganyan yung mama mo? Ma. Huwag mo naman ganyanin, ma. Ano wag ganyan? Ako
Nagulat ka, no? Ha? Anong huwag ganyanin? Mag-aayos na. Nakaka-stress kayo. 17 pa lang yung anak ko. Magdi-18 pa lang. Ikaw, 17 ka, Nene. Ning, dito ka talaga titira sa amin na dadagdag ka sa papakainin ko? Magtatrabaho na po kami ni Gino. Hoy! Mama. Mama, tumahimik ka! Ha? Huwag mo kong mama. Kasi yung tatay nito, OFW sa Saudi. Gusto mo ba, Gino, i-cut off namin yung allowance mo? Ma, wag Baby, po. ang sungit naman ng Bibili- mama mo. Yung mga pabili mong pabango, sapatos, mga damit, pantalon, yung mga gadget, cellphone, hindi ko na yon kukunin sa papa mo dahil mas inuuna mo na yung paglandi-landi mo dyan sa babaeng yan. At ikaw, Sama niyo po magsalita. Sama na ugali masama talaga ako! Buti alam mo! Masama ako! Baby, tulong. Ba't ganyan yung mama mo? Ma, nagmamahalan po kami. Magmamahalan po Hindi kayo mabubuhay sa pagmamahal! Puro ganyan, kaya dumadami yung mga tao sa Pilipinas! Saan po kayo nabuhay ng asawa niyo? Sa ganyan! Ay, sumasagot ka! Yung ugali mo na yan, hindi ka magtatagal sa akin Ba't dito sa ganyan bahay. po kayo matatanda? Hindi niyo kami naiintindihan mga bata. Nagmamahal lang po kami. Uy! Ang dami yung alam! Nakakainis ka na! At handa po akong panagutan ni Gino. Magtatrabaho po siya para sa amin. Huwag ka nang Magsasama po kami. Huwag ka na sumagot sa mama ko. Hindi ka mananalo dyan. Tingnan mo, Gino. Yan ba yung babaeng iuwi mo pa dito sa bahay natin? Napakawalang modo, napakabasto, sumasagot sa magulang? Si Gino, kahit ganyan yan, hindi yan sumasagot sa akin. Pati yung kuya niya na si Harold, pati yung kuya niyang si Ray, hindi yan sumasagot sa akin, pero ikaw pala sagot ka. Ha? Ano bang napatunayan mo sa buhay? Tama na po. Tama? Hindi. Umalis ka dito sa amin, pamamahay. Huwag kang dumagdag. Kasi, yung bigas namin, bilang ko yan. Binibilang ko yung tubig namin. Kada tulo, bilang ko yan. Mata pobre po kayo. Oo, mata pobre talaga ako! Alam mo yung pinya? Pinaglihi ako doon! Ang dami kong mata! Bagay, consistent po yung mukha niyo sa ugali niyo. Parehong masama. Oo! Pangit yung ugali! Pangit yung tsura ko! Ano pakialam mo? Ano? Ha? Di ka mananalo sa akin, di ba? Ma, tama na po yan. Sino tumihimik ka? Nakakagulat yung mama mo. Umalis ka dito sa pamamahay namin. Mama mo ba- Wag mo sirain yung future ng anak namin. Baby, Ano mama mo ba talaga yan? Yun nga rin ang tanong ko eh. Mama mo ako, Gino. May tubig. Nagilamos ako na eh. High blood na kasi ako. Nagilamos ako. Umalis ka, umuwi ka sa inyo. Ha? Oo po. Hindi ka namin kailangan dito at huwag mo sirain ang kinabukasan ng anak ko! Opo, huwag po kayo manduro. Naririnig ko po kayo. Hindi ako tuturuin kita 2 kamay pa! Oo! Baby, halika na. Umalis na tayo. Hindi ko na baby. kaya. Umalis ka na, hindi ako sasama sa'yo. Sayang yung mga shoes na ibibigay ni daddy, ni papa, tsaka mga pabango, mga gamit ko, gadget. Bibilan ako bagong laptop eh. Tsaka yung bagong cellphone. Bata pa naman tayo eh, kaya umalis ka na lang. Umuwi Gino, ka na. sabi mo, pananagutan mo ako. Sabi mo, magsasama tayo. Hindi ka naman buntis eh. Kaya umuwi ka na. Gino, hindi ko kaya. Huwag mo sabihin yun. Mababaliw ako pag iniwan mo. Gino, huwag mo itong gawin sa akin. Sabi mo, magpapaalam tayo sa magulang mo. Magsasama tayo. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko, Gino. Gino, Pero Gino. Hindi talaga pwede. Ginawa ko ni Umalis ka na! Iniwan ko yung magulang ko para sa'yo eh. Ikaw Bumalik ka na din. sa inyo, bumalik ka na lang. Please, hindi kita mapanindigan. Gino! Gino! Wag ka naman lumaya. Grabe po ang pagkapahiya ko. Dahil maski si Gino na inaasahan ko na ipaglalaban ako ay iniwan po ako. Kaya wala po akong choice, umuwi po ako sa amin. Tinanggap naman po ako nila mama at papa. Alam kong malungkot si papa kasi baby girl niya ako eh. Pero yun, sinaktan ko po siya. Ang tagal niya po akong hindi kinibo.
Kaya bumawi na lang po ako. At tinapos ko po ang pag-aaral ko. At isang araw po ay nakapasa po ako sa board exam for teachers. Diyos ko, anak, totoo ba to? Pumasa ka sa board exam. Opo, Mama, pumasa po ako. Mama, thank you po. Mama, naiyak po ako. Ay, congratulations, anak. Diyos ko, sulit ang pagod at hirap mo. Mama, gusto ko pong humingi ng tawad sa mga nagawa ko dati. Naging pasaway po akong anak. Naiyak ako. Naging pasaway po akong anak. Nakipag-boyfriend po ako. Tsaka naging sakit ako ng ulo niyo ni Papa at Mama. Diyos ko, wag mo na nga. Wag mo na. Darling, may pansit akong dala dyan at lechon Wag manok. ka munang magsalita. Wag mong alalahanin na yun. Wag mo nang sabihin nyo na napatawad ka na namin ng ama mo. Mahal na mahal ka namin at congratulations, nakapasa ka sa board exam. Mama, Papa, Anak, congratulations sa'yo. Papa, kinakausap niyo na po ako. Papa, tingnan mo, nakapasa po ako sa board exam. Masaya ako, anak. Masaya ako. Papa. Pero sa totoo lang, kahit masakit yung ginawa mo sa amin ng nanay mo, pero anak, mahal ka namin. Hindi ka namin pwede pabayaan, kaya alam kong nahirapan din kami. Pero anak, salamat. Salamat. Papa, sorry po sa mga nagawa ko. Salamat po, hindi kayo umitawan ni Mama. Hindi ka namin pwede pabayaan, anak, dahil mahal na mahal ka namin. Bakit niyo po ako tinanggap kahit ang dami kong ginawang masakit sa inyo? Ganun ang pagmamahal, anak, walang pinipili. Kahit masakit, kailangan naming tanggapin, pero tignan mo naman. Hindi ako nagkamali, matalino ka. Ngayon, ganap ka na na guro. Kaya sana, pagbutihin mo yung trabaho mo. Papa, para sa inyo po lahat to. Para po sa inyo, mahal na mahal ko po kayo, Papa. Salamat po sa pagtanggap at pagmamahal sa akin. Anak, mahal na mahal ka namin ng mahal ko nanay po mo. kayo. Anak, mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ka namin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!